si Supremo Delta, si General Danny Lim, ay magiging kumpleto na halos sa okasyon at kung dumating pa o magpaabot ng mensahe naman si SGF Leon Guerrero, balita ko darating si former President Erap. Sa tingin ko makakamit natin yung layunin na inaasahan natin ngayong gabi na masimulan na yung pagkakaisa ng ating minamahal na kapatiran, yung guardians. Kapatiran ng guardians, hindi lamang sa buong bansa, kundi sa buong mundo kung saan marami rin tayong mga chapter na kumakatawan sa halos 15 milyon na overseas Filipino workers. Actually, halos ako yung nagmakaawa kay Supremo Dragon na kako sami Supremo Dragon kahit sandali lamang hihiling ako ng kaunting panahon para may paabot ko sa inyo yung aking maiksing mensahe nang marinig niyo lahat at maibalita dun sa napakarami nating mga kapatid na nagkalat sa mga liblib na lugar ng ating napakagandang kapuluan. At ang mensahe yan ay yung pagkakaisa. Tayong mga guardians ay subok na. Guardians tayo at bantay ng ating demokrasya, ng ating bayan, at yung pinakamahalaga nating pinag-iingatan na yaman, yung ating mga anak. Yung ating susunod na henerasyon ng mga kapaki-pakinabang na mamamayan at posibleng maging leader pa ng ating bansa. Hindi rin ako nagpunta rito in aid of re-election. Alam naman ninyo, tayo ay nag-file ng Certificate of Candidacy, bagamat ako'y independent mulat sa kulpa. 15 taon na ninyo akong pinagtulungan na iluklok bilang senador. At pagkakataon na rin ito para magpasalamat ako sa inyo lahat. Pero ang mahalagang paksa na kailangan pag-ukulan ng pansin natin ngayong gabi sa inyong 3 founding anniversary ay itong pangalan ninyo mismo, Makabansang Unifikasyon ng Guardians. Napakahalaga na tayong mga guardians ay magkaisa dahil tayo ngayon ay nakikipagtulungan sa mga local government units, nakikipagtulungan sa lahat halos ng sektor na ginagalawan natin. Sabi nga nila, sa mga pinakaliblib na lugar, may makikita ka dyan na pulis, minsan wala. Pare, minsan wala. Pero bawat barangay ay merong guardians. At yan gusto kong ipaabot sa inyo ngayon. Tuwing bababa ako sa aeroplano, sa barko, sa sasakyang, kahit anong sasakyan, sa kotse, sa truck, sa tricycle. Usually, ang unang lumalapit sa akin, siyempre hindi ko naman kagad, alam mo, pag senior citizen ka na, medyo mahina na yung palingin mo. Hindi ko naman makita kagad yung karga, no, yung markings. Dire-diretso sa akin. At yayakapin ako ng maigpit at bumulungan ako, bro, chairman, marami tayo rito, mga bro at sis. Mamayang gabi, kung wala kang matulugan o makainan, welcome ka doon sa abang tahanan namin. Gusto kong maramdaman ang bawat isa sa atin. Yung nararamdaman ko tuwing umiikot ako sa ating bansa, kahit na abroad, pag may mga official na conferences, na napakarami pala nating mga guardians. Napakarami pala natin na nagbabantay sa ating demokrasya, nagbabantay sa kinabukasan ng ating mga anak. At yun ang dapat natin pag-ukulan ng pansin dahil kung tayo mismo sa kapatirang guardians ay hindi buo, paano natin ipapakita yung magandang halimbawa ng pagkabuo ng ating lipunan at ng ating bansa? Sinasabi ko nga, kami ni Supremo Dragon, alam naman ninyo, una kaming lumantad noong panahon ng Reform the Armed Forces Movement, kung saan pareho kaming member ng
steering committee. At yung unang pumorma at nagpakita, wala pa yung people power, ay guardians. Hindi pa sigurado ang sitwasyon, nandun na yung guardians. Kaya sa kasaysayan natin, talagang makikita mo yung pagmamahal natin sa Diyos, pagmamahal natin sa bayan, at pagmamahal natin sa ating pamilya. Nung isang linggo, nag-usap kami ni Supremo Dragon at sabi namin, ito ako, Sani, no? Supremo Dragon, bro, pinagdiwang na naman natin yung ika-27 anibersaryo ng EDSA, February 22 to 25, 1986. Parang ang bilis ng panahon. Yung EDSA noon, hindi ganun ang itsura niya. Wala pa ng mga flyover. At nung tumawid kami para makiisa, kina General Ramos pa noon, naging Pangulo. Kasama natin noon si ngayon Senate President, dati Minister Enrile. Sumalubong naman sa amin, sina Supremo Dragon, galing sa Krame. No? At yun yung mga hindi namin makalimutan ng makasaysayang yugto ng ating bansa. Kung saan nagkaisa yung sambayan ng Pilipinas. At ang namuno at namuna ron, ang unang nag-break away, ay mga guardians at yung kakaunting tropa na nabuo sa Krame at Aguinaldo. Pero ibig kong ilagdag na hindi lang ganon ang puwersa natin noon, yung nagpulong-pulong sa Krame at Aguinaldo, sa buong bansa, nandun yung mga kasama natin at kabalikat na mga opisyal at sundalo na sa datang lakas ng Philippine Constabulary Integrated National Police pa noon, at yung mga guardians. Kaya mga kasama, mga bro at sis, sa pagkakataong ito, hindi kong batiin kayong lahat dahil dito sa sinimulan ninyo, dina Supremo Dragon at inyong mga pinuno, itong initiative tungo sa pagkakaisa, tungo sa unification, tungo sa, lagi nating sinasabi sa mga talumpati, kundi kuminsan nakakalimutan natin sa gawa. Madaling bigkasin sa salita, ngunit pagdating ng gawa, pagdating ng tunay na pagmamahalan, pagkakaisa, pagsuporta sa isa't isa, medyo kapos pa. At dyan tayo kailangan magbigay ng pansin at kailangan magkursigitan. Itong darating na halalan, alam nyo naman, kung hindi dahil sa inyo, hindi mailuluklok yung kauna-unahang independenteng senador sa kasaysayan ng politika sa Pilipinas. Ang inyong kapanglingkod, 15 taon na tayong naglilingkod. At sabi ko nga, Supremo Dragon, no, sabi, mga bro at sis, tapos na tayo dun sa panahon ng pangako. Tayong mga guardians, tayong nagkakaisang guardians, ang inyong senador, ang ating mga susuportahan na party list. At hindi ko na babanggitin dahil malalaman na rin yan lahat pagdating ng panahon. Ang ginagawa natin ngayon ay ipakita sa taong bayan na lahat ng pinapangako pa lang ng ibang mga kandidato ay nagawa na natin, patuloy na ginagawa, at patuloy pang gagawin para sa Diyos, sa bayan at sa pamilya. Wala na tayong panahon para mag-inggitan, mag-away-away, magkaroon ng hindi pagkakaintindihan. Ang panahon, ang inihingi ng panahon ngayon, ang inihingi ng pagkakataon, ang inihingi ng taong bayan, ang hinihingi ng ating mga bro at sis sa guardians ay pagkakaisa. Pangmatagalan na kapayapaan para maasikaso na natin yung mga mas importanteng proyekto na may kinalaman sa pangkabuhayan, na magbibigay laya, magbibigay ginhawa sa ating mga bro at sis. Kaya hindi ko na pagkakatagalin pa. Alam ko, meron tayong programa at humingi lang ako ng permiso kaya Supremo Dragon at sa ating pinuno na si CNF APQ, Ijope, pareho kong uragon para ako ang paunang magsalita sa harap ninyo. Kaya sa pagkakataong ito, pakipaabot na lang ang aking taus-pusong pasasalamat, mainit na pagbati sa mga hindi pa nakadalo o yung mga darating pa. Pakipaabot yung aking panalangin
na sa mga darating na araw tayo ay patuloy na magtrabaho, magsikap at manalangin para sa pambansang pagkakaisa. Nasisimulan natin sa pagkakaisa at kapayapaan sa hanay ng Guardians. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless you. Pinimanan niyo ako ng palakpak. Yung sasabihin ko sana, mabuhay ang Guardians! Mabuhay! Maraming salamat.